Alright guys, may gagawin tayo. Susuin yung X front wheel bearing. Concern ng ating customer ay humming sound sa left side niya. So, pinaripak niya po to nung 100 kilometer yung mileage. Since ito po yung tinatawag natin na general service or complete PMS service. So dito po ginagawa natin kada 20,000 nire-repack po natin yung bearing niya para yung grasa po ay mapalitan ng bago. So itong kay sir ay 100,000 km na pong takbo. So kita nyo po na-repack po siya nung 100. So ang takbo na po na niya ay nasa 115. So